So, may nakubutang ang filter o mga plants, no? Balik karon, mag-cycle na lang karon eh. Medyo malabo pa ang tubig tungod sa sand. So, magoro, mag-water change na pud ko, tapos mag-finalize sa mga details. Like karong mga balas-balas, no? Nuwaga na to na. Tapos murag okay man guro ni. Waiting time na lang dyan eh. Para magwapo. So dito lang ako man ang ako ang planting video. Tapos update na lang tamo next week. Unsa na ang itsura ni. So bye bye.